Good morning mga papa, no? Shoutout kay Motospeed, Pacquiao Boy. Oh, ayos oh, may banner pa sila. Nice. Shoutout sa Trupa Moto Club. Thank you. Nako, patay, huli. DLP Print and Press. So, kasama natin si ano no, si Berong Bicolano Moto. So, ay po, hindi talaga, may pinipili. Si Motospeed pa pala. Pasay ka mo. Yes, pala, ingat. Ah, 140 shit. Woo! Nice. So, good morning mga papa, no? So, it's nice to be back in moto vlogging, no? So, kung fina-follow nyo yung page ko, no, sa Facebook, so alam nyo na kung bakit natagalan tayo bago tayo nakapag-rides, no? Kasi nga na-operahan ho tayo, no? Nagka-gallstone tayo. Kinailangan akong tanggalan ng gallbladder. Yun yung picture ko nung after ng ng operation sa akin. So 1 month tayong nagpahinga after ng ating operasyon. 1 week na rin naman akong nagtatry magmotor, no? Kasi nasa recovery stage pa tayo. Kayang-kaya ko na rin naman. So sa ngayon, medyo alalay pa tayo dahil meron tayong binder sa tiyan. So medyo hindi pa tayo nakakabakbak ngayon, no? Alalay muna. Well, kung makikita nyo, gamit ko yung motor ni paring Ted. So hiniram ko muna to dahil si NS200 hindi ko pa nare-rehistro. Kasi nga siyempre nasa ospital tayo, hindi ko na asikaso, no? So ngayon punta tayo kila parang Gerald kay Motospeed, no? Kasama ko siya ngayon. May dadalahan kaming ride for a cause ulit. Sa Magaraw lang naman yon. And then after, di ko alam kung saan kami pupunta. Siguro hanap lang kami ng spot na pwede namin muna mapuntahan. So update ko kayo mamaya kung sino pa makasama namin sa rides na to. Yeah. So shoutout kay Motospeed, Pacquiao Boy. Boy, fuck you. Kasama pala namin yung Trupa Moto Club, no? Grupo yan ni paring Dennis, yung may-ari nung DLP Printing Services, yung gumawa nitong aking riding jersey. Yon. So shoutout kay Sir Dennis, no? Sa DLP Printing Services. So tropa natin yan. Ano sir, may ba? Alright. So kasama natin sila Sir Dennis, no? Saka yung ibang miyembro ng Trupa Moto Club. Saka siyempre si Motospeed. Alright. Magpapagas lang kami, no? Tapos siguro diretso na kami sa Magaraw. So dun sa RFAC. Tapos ewan ko na kung saan. So let's go. Oh, ayos oh, may banner pa sila. Nice. So shoutout sa Trupa Moto Club. Madam, tawag kita. Nakita sa may puno. Oh, sawong-sawong digdi ka oh. Taday ko kaya magtuko.
Hindi ako sir makaano. Pinsong sawang. Nice. Ganyan pala. Ay, may makikik. Cooperate ko niya. Yung tie up. Speed, saka si... Thank you. Ilan to ba, Babs? Hello po. Masawong-sawong lang kami sa ano. So, shout out sa mga Trupa Moto Club. So, sila kasama namin ngayon, no. Shit, yung susi. Naiwan ko. Ah, okay, take off na rin naman. Alright. Alright, let's go. So yan, punta na kami ng Magaraw, no. So yun yung first stop namin, Magaraw. Yung RFAC. Ang host dyan sa RFAC na yun yung si Cedric, no. Yung si biyahe ni Bex. Papakita lang tayo ng konting suporta, syempre kapwa rider natin yan. Tapos ewan ko na kung saan kami pupunta pagkatapos. Hindi ko alam kung sasabay pa ba kami dito sa Trupa Moto Club, no. So tignan natin kung anong mga mangyayari mamaya. So let's go. So shout out kay paring Ted sa pagpapahiram ng motor, no. Sayang wala ka dito ngayon. Police, nako, patay, huli. Shout out din pala kay Sir Dennis, no, sa ating malupit na riding jersey sa DLP Printing Services, no. Siya yung gumagawa ng ating riding jersey. So kung gusto nyo mag-avail, pwede nyo siyang kontakin or pwede nyo akong kontakin, no. Message nyo lang ako sa Facebook, sa page natin, sa Daddy Moto page, or sa personal account ko. So di natin alam kung saan yung venue nila, no. Okay, siguro dito sa school. All right.
So dito na tayo guys sa ano no. Sa ano to? Magaraw National High School. So RFAC. So yan yung mga attendees no. Nawawala si Motospit. So di na rin ako masyadong tatagal dito no. So kuha lang tayo ng konting footage tapos sibat na rin. Alright. So update ko na lang kayo mamaya no. Puta gina. Dito si Motospit. So mamaya na lang mga papa no. Alright. So kasama natin si ano no, si Biyerong Bicolano Moto. So ay po, Hindi talaga, may pinipili. si Motospit pa pala. Tangina. Nakalimutan ka bro. So mag-vlog kaming tatlo soon. Mag-rides kami kung kailan no. Shoutout natin si ano no, si Daddy Moto, subscribe niya sa kanyang channel. Nice. Siyempre si kaibigan natin si Motospit. Yun, thanks. Subscribe niyo din channel niya. Nice. So support local moto vloggers no. Yun, support Moto. So, Paano naman tayong mga tanga? So, yan mga papa, no, may mga subscriber tayo dito. Shout out. Ano pa mo, sir? Jaynard, Pops Jaynard. Nice, shout out kay Pops. OIC ng Pilikamsor chapter. Shout out na rin din sa mga Merchandisers Riders Club Pilipinas, Rinconada, Naga, Pili chapter. Nice. So, thank you sir. Thank you. So, apo si Sir Alan, no? Yes. Magandang tanghali mga ka-brother, sister. Shout out MRC, Ragay, Lupi, Delia Ligo, and especially Bulls Riders Naga Chapter. Nice. So, shout out sa kanila, no? So, si Sir, in-invite ko na siya, mag-rides kami kung kailan Yes, dyan, no? So, abangan niyo yung mga vlog natin na kasama si Sir Alan. Yes, hopefully Peace out. someday. Nice. Alright. Anong grupo? Ay, ano kami sir, sa BRCP pero nagjamming kami sa Trupa. Trupa Moto Club. Ay, may tawag ka sir sticker. Ayan sir oh, sticker ko yan, Daddy Moto. Follow mo na lang sir sa ano, sa Facebook saka sa YouTube. Salamat. Sige sir, thank you. Hey sir. Iyo sir, ay tawa ko mong sticker sir. Daddy Moto sir. Si Daddy Moto. Oo, ayan sir oh. Subscribe na lang sa YouTube saka sa Facebook. Iba na sa helmet kanina. Ha? Iba na ba sa helmet ko? Ay, iguana? Ah, nice. Thank you. Paano sir? Mainot na kami. Sige, ingat. Ano kanina? 90 Model. So ito ang 1990s pa. Oo, 90s pa ni. 92. Ang si 7 Power Motors baga kaya nagkaalok ka inyo. Import haling Japan. Ayo sir, ano na to? Brand new na to. Sobrang gin. Oo, bako na to si mga classic. 1920. Oo, pero ano na to sir? Bako na to tong mga classic, mga original na ano. So ining arog ka init dahil naaarog ang tanog katong ibang inline 4. Iyo sir, day kaya. Sinda lang nakakuak ang arog kaning klaseng tanog. Iyo ang sikreto ninda. Kaya daw tumahan na nasa Ayo sir, basta okay ang maintenance. Ay, sir, mainot na ako sir. Tatigalat ako kang grupo. Ay, alat lang sir, alat. Ako mo sticker. lang pala yung seat height kanino o standard ni. Standard yan sir, standard yan. Oo, hababa lang talaga. Sa YouTube yan sir, sa ano, Facebook, oo. Daddy Moto. Hababa lang. Oh, thank you sir. Magayon ang tanog. Iyo magayon talaga sir, tanog ka ni. Sulit na sulit. Brand new yan na ba sir? Ay, bako ko ni sir. Sa tropa ko ni, pagamit lang sa kuya on yan. Ang motor ko, 200cc man lang. Paano sir? Mainot ako sir. Okay. Salamat boss. Okay sir. Ingat.
Ingat, thank you. So, yan mga papa, no? So, jamming muna kami kila Sir Dennis. Punta kaming Nabua. So, matatry ko kung kaya ko yung mga long ride ngayon, no? Kung hindi ba ako mangangawit kasi nga may binder tayo sa tiyan. So, tignan natin. So, let's go. Punta tayo ng Nabua. Right. Let's go. Masay ka mo. Yes, pare, ingat. So, si Bad Aspix, nakita natin, no? So, malupit na tropa yan. So, kasama na namin sila Sir Dennis, no? On the way na kami. So, let's go! So, matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog, no? So, sulitin na natin to. Sarap ng hangin. Ah! 140 shit! Woo! Nice one! So tinry ko lang, no? Kayang-kaya naman. Saan mo nakuha yan? Parang ko. Paano mo yan sa tadarang pauli? Hello. Grabe bang nagpipili pa talaga. Makapalo ng mukha talaga niya na to. Makapalo ng mukha ka niyo ay. Niyo. Saan gali? Saan gali? Gagat ko tapo ni sako diyan. Waldo mo na. Ikaw lang ni. Kaya malarab mo ano. Pare mga paraikit ka mo pa di. Nagpaaram ka lamang kaya? Di ba sa buon? Hayop ka. So, what's up mga papa, no? So, nandito kami sa yan, sir? La Opinion, Nabua. Sa La Opinion, Nabua. So, nakipiesta kami, pista. Tapos, diretsong binyag. So, shoutout kay Sir Dennis, no? Sa ating malupit na riding jersey. You know? So, Sir Dennis pala, guys. So, ang ano niya, ang shop niya,
DLP, print and ano yun sir? Print and press. Printing services. Yan. So located siya sa Sister Therese Concepcion, Pequeña, Naga City. ano ang ano mo sir? Ang Facebook. Facebook.com/densyo.peña. Yan. Tapos mayo ka pa man YouTube ano sir? Maayo pa. So abangan niyo mag ano yan, magmo-motovlog din yan si sir no. So kung gusto niyo mag-avail ng mga malulupit na riding jersey, pwede niyo siyang kontakin, or kung gusto niyo mag-avail ng jersey ko, pwede niyo akong direktang kontakin or si Sir Dennis na lang no. Siya ang may pakana ng malupit na riding jersey natin no. So peace out guys. So nagpapahinga lang kami tapos uwi na rin siguro bago umulan no. Sige. Alright mga papa, no? So pauwi na kami. So natapos na yung kwentuhan, no? Medyo napahaba yung kwentuhan. Tapos medyo umuulan na din. So sana wag na siyang lumakas pa, no? Para di naman tayo mabasa. So gusto ko lang i-take ang opportunity na to para mapasalamatan din sila Sir Dennis sa pag-invite sa amin, tsaka si Motospeed, tsaka sa lahat ng mga subscriber natin dyan, no? Thank you, shout out sa lahat. And kung di pa pala kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na lang kayo and pakishare na lang, and then like nyo na rin yung mga video na ginagawa natin, na ina-upload natin. So sa Facebook din, ganun din. Please follow nyo and i-like nyo yung page natin sa Facebook. So hopefully ito na yung pagbabalik natin, no, sa pag-vlog. So hopefully dire-diretso na to. Sana wala nang maging problema pa along the way, pero for sure meron pa naman yan, pero hopefully makadiretso na tayo, no. So dito na lang mga papa, dito ko natatapusin tong vlog ko, no. So thank you sa lahat, and tulad nga ng sinasabi ko palagi, no, ride safe, God bless sa inyong lahat. Thank you. Peace out.